25. DTI Fair Trade Permit number FTEB 220501 series of 2025. Bostik El Capitan Marine Epoxy. Palaban sa dagat, palaban sa tibay, palaban sa buhay. Kapaborito, 10 la, alas 5 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjatsual, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas, Pangasinan, Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue. Nandito niyo po maririnig sa programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Siyempre makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama rin natin sa ating technical control
Ang aking nag-iisang co-pilot ngayong araw ng Biyernes. Walang iba kundi si Sound Engineer Nixon Dacal. Ready na? Ready na? Ayan, syempre nag-practice kami kanina. Masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Biyernes. June 6, 2025. Siyempre marami na sa inyo ang marami na sigurong nagawa ngayon dahil holiday. O yung iba nag-Netflix o kaya naman ay naglinis ng bahay. O yung paglilinis ng bahay, no? Linisin nyo mabuti yung mga paligid po ninyo, no? Dahil mamauran lalamat. Katuira may, alam nyo yung dengue, nakakatakot yan. Kaya lagi nating linisin yung bakuran natin. Siyempre ngayong araw, June 6 po ay holiday, nabanggit ko kanina. Dahil idineklara po ng Malacanang, ito pong Idil Adha or Feast of Sacrifice, na isa pong religious celebration po ng ating mga kapaboritong Muslim. Sa entire country ay nagse-celebrate po sa kanila ang Feast of Sacrifice. Ayan po. Eid Mubarak po sa lahat po ng ating kapaboritong Muslim dito sa Dagupan City at sa buong lalawigan ng Pangasinan. Siyempre, mahal na mahal namin kayo, no? Kaya lagi lang kayong tumutok dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan, no? Mga kaibigan po natin yung mga yan. Dahil sila po ay matiwasay, no? Na naghahanap buhay dito sa Pangasinan. Napakalaki na rin po ng kanilang populasyon at isa rin sila, no, sa mga members ng yung mga negosyante, ha, members ng MSMEs na nagbibigay po ng trabaho sa marami po nating kapaborito, no? Maraming salamat po sa inyo. At syempre, hi, hello sa Magandia family. Yan, sa kaklase ng anak kong si Anika, no? Sila Princess. Hi, hello, Magandia family. Diyan sila sa may A.B. Fernandez. Malapit po sa CSI Market Square. Uy, nabanggit natin syempre CSI Market Square. Magandang hapon mga empleyado po ng CSI na nakikinig po sa atin ngayon dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Kumusta mga kapaborito? Mukhang wala tayong ulan ngayon, ano, pero ramdam natin, no, yung mainit, no? Mainit yung panahon. Kaya pala may mga nagbabadyang thunderstorm sa paligid natin, di ba? At ingat-ingat po tayo pag ganitong may thunderstorm. Dahil meron na pong hanging habagat, ano, pasok na ang hanging habagat at naideklara na ring wet season na po, no? Ayon sa Pag-asa. Kaya lagi tayong magdadala ng payong. At kapag may thunderstorm, malakas ang pagkulog, pagkidlat, pumasok muna tayo sa ating mga tahanan, ano? Huwag muna tayong mag-expose sa labas para maiwasan po natin makidlatan. Ako! Pag nakidlatan, talagang hindi ka na marirevive, kapaborito. Siyempre, ngayong buwan ng Hunyo, Environment Month po natin. Kaya naman yung mga kalat-kalat, mga basura-basura natin dyan, ano, bawas-bawasan po natin. At syempre importante pa rin, no, wag na tayo masyadong gumamit ng mga single-use plastic. Ano ba yung mga yan? Isang classic example dyan, yung mga ginagamit nyong sachet. Yung mga single-use plastic, hindi mo na kasi mapapakinabangan yan, ano? Pero pwede naman yung mai-reuse ba? Hindi naman pwedeng i-recycle yan, kasi yung iba ginugupit yan, no? Sinishred yan para gawing ihalo sa unan. Pati yung mga lalagyan ng chichirya, kung mapapansin nyo, parang aluminum yun, di ba, sa loob, no? Makintab sa loob. Ayan po ay sinishred, ginugupit isa-isa, no? At hinahalo yan sa unan, no? Kaya yung iba sa semento, hinahalo sa paggawa ng bricks. So maging environment conscious tayo, mga kapaborito.
Yung mga candy wrapper na maliliit, no? Alam ko, sasabihin nyo, hindi naman to makakasakit dahil napakalit lang naman ng plastic na ito kung itatapon sa kalsada. Naku, double whammy yan mga kapaborito. Pag tinapon nyo yan sa kalsada at napunta sa kanal, sakit na naman ng ulo yan, ano? At pag yan ay naipon, kasama ng mga tusok-tusok, mga barbecue stick nyo dyan, no? Kasi dapat may mga sariling trash can yung ating mga tusok-tusok. Yung mga street vendors naman, no? Meron kayo dapat lalagyan ng tusok-tusok. Ang alam ko yung ibang fishbowl na kakilala ko, meron silang plastic container. Doon mo i-shoot kapag natapos ka ng kumain. At huwag nyo tinatapon yan doon sa mga kanal. Kasi ang hilig ng Pilipino sa basketball Pag nakakita ng butas, shoot. Aminin nyo yan, no? Ay, nako, kayong talaga. Aminin nyo yan, guilty kayo dyan. Pag may nakita kayo mga butas ng kanal, i-shoot nyo dyan, no? Tapos pag nag-fail kayo, isisipain nyo pat, i-shoot nyo talaga. Alam nyo yan, pag naipon yung mga barbecue stick na yan dyan sa kanal, yan yung nagiging tinik-tinik dyan sa loob at natatrap dyan yung mga supot. No? Kaya after how many months lang, malaki na naman yung bara dyan sa mga drainage system dito sa Dagupan City at sa ibang lugar. No? At hi, hello syempre, no, sa ating pong Regional Director ng DPWH, kay Engineer Ronel Tan. Magandang hapon. No, kasi pinarating natin yung next natin yung nahulog na SUV. Diyan along sa may Tapwak, no, malapit sa Dagupan City National High School, sa isang pribadong bangko. Akala ata nung nagmamaneho, isang 72-year-old lady, akala niya meron na pong approach o yung tabon pababa doon sa parking area ng bangko. Admittedly, hindi naman niya talaga din napansin na wala pala, no? Kasi SUV mataas So doon na lang niya nalaman na wala palang tabon nung nahulog na siya. Ako po ay taga dyan sa may barangay Tapwak. Alam ko rin na merong tali yan, may nilalagay na tali, in fairness naman sa mga kontraktor, no? Pag umaga din kasi i-check nyo na yan, i-monitor nyo na, kasi baka may mga nagtitrip, no? May mga nagtitrip na bata o kaya naman ay laseng, nakita nila yung dilaw na caution, magandang souvenir. Nawala. Di akala ng driver pwede na, no? At siguro tinawag na ni Regional Director Ronel Tan, ni Engineer Tan yung problema diyan, at sabihan yung mga kontraktor na maglagay po ng mga early warning signs. Siyempre, 1 meter and above yung itinaas ng kalsada. Pag nalaglag yan, medyo masakit talaga sa ulo yan. At malaking perwisyo yan sa traffic. Kasi dito sa may isang terminal, sa may Perez Boulevard, may nalaglag na dyan dati na pick-up na puti. At hindi ko rin alam, at kitang-kita naman din yung mga bakal doon. Siguro na miscalculate, human error. Things do happen sometimes, di ba? Kahit anong galing na natin sa pagmamaneho, syempre ang tao ay nakakapag-commit din ng mistakes o pagkakamali. No? Wala namang perpektong tao, aminin nyo yan. No? Kahit naman ako nagkakamali rin. At syempre kailangan intindihin, unawain, and higit sa lahat dapat may matutunan. No? Pag nilayan yan, pag-isipan mabuti para hindi na maulit yung same na pagkakamali. No? Ganun naman yun Lagi lang tayo mag-iintindihan sa isa't isa. Ganyan tayo, mga Pilipino. Ganyan ang tao dapat, no? Huwag nating pagtawanan kung ano man yung pagkakamali o pagalitan yung pagkakamali kaagad, di ba? Intindihin natin. At kung meron mang pagkakamali, ayusin natin, no? Gawan ng paraan kung paano mas magiging simple yung mga bagay-bagay, di ba? Do you agree? Hi, hello kay Kuya Cesar Ian Urbano. Alam ko hindi ka pa uwi ngayon dahil holiday at nasa bahay ka, nakasindi na yung radyo mo, no? Hi, hello, magandang hapon syempre sa Urbano family dyan sa may barangay Lugaw. At yung aking
Si Lynn Fernandez and family dyan din sa Barangay Lucao, no? Magandang hapon sa inyo. Sino ba yung mga magbo-birthday? Happy birthday ha. Siyempre kahapon hindi natin nabati si Bumbum Ochave. I'm so sorry, no? Hindi ako nakapasok kahapon at muntik ko na rin makalimutan yung kanyang birthday. Kung hindi nagyaya yung isa dyan, di ba? Happy birthday ha. Alam niyo na, nakalimutan natin kasi may mga iniinda tayo pag ganitong panahon nagga-gout tayo. Actually nung Wednesday meron na tayong gout, mahapdi na yung paa ko kaya ako ay naka-sleepers lamang at natuluyan na nga namaga. Pero syempre kailangan work kaya balik tayo, no? At minsan talaga hirap din umakyat pag third floor, no? Pero pumapayat naman na ako. Kung kaya na ng painkillers, minsan kasi nagiging groggy ka. Alam nyo ba yung groggy? yung sa painkiller hirap na hirap kang kumilos dahil talagang antok na antok ka, no? Drowsy ka. No? At kailangan ipahinga. Yan yung mga warning signs, no, ng inyong katawan na nagsasabi na oops, teka muna, pahinga ka muna, no? Kahit gusto ng isip, no, ayaw na ng katawan. Pero importante dyan, yun nga talaga ang gusto ko magbawas ng timbang. Although nakapagbawas ako, no, yun lang, mahirap talagang bawasan yung laki ng bilbil. Diba? At kinoconnect syempre yung malaking tiyan sa iba't ibang mga diseases. Isa yan daw sa mga factors, isa yan sa mga signs na kandidato ka sa iba't ibang sakit, no? Syempre mahalin natin yung katawan natin, ha? Lalo dun sa mga breadwinners na inaasahan po ng kanilang mga pamilya. No, huwag nating abusuin ng ating katawan, bawasan ng bisyo, no, at pagtuunan ng pansin ng ehersisyo. O nga pala ha, congratulations sa PDEA, Philippine Drug Enforcement Agency Pangasinan at ng Pangasinan Police Provincial Office. Ay nako, ang gagaling naman ng ating mga kapulisan, bilib na bilib din tayo, no? Bakit kanyo? No? Dahil po sa magkakasunod na operasyon, matagumpay na na-recover ang mga hinihinalang shabu dyan po sa may karagatan ng Bani, Bulinaw at Agno dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan sa mahigpit na pakikipagtulungan ng mga mangingisda, lokal na pulis at ng Pangasinan Police Provincial Office at sa pakikipag-ugnayan syempre ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 at iba't ibang law enforcement agencies kahapon June 5, 2025. Sa magkakahiwalay na insidente po mga kapaborito ay sunod-sunod po na natagpuan ng mga mangingisda na palutang-lutang sa dagat, no? Diyan sa may West Philippine Sea na may kabuang laman na 164 vacuum-sealed plastic packs. Ito po yung mga hinihinalang shabu na may Chinese markings at label na freeze-dried durian. So nakatakip yan, meron siyang packaging na durian daw. Sa bayan ng Bani, isang 58 anyos po na mangingisda mula naman sa may barangay Dakap Sur. Sa Bulinaw naman, 3 mangingisda mula sa may barangay Balingasay na may edad 27, 39 at 45. At sa bayan ng Agno, 3 mangingisda mula sa barangay Buboy na may edad na 28, 43 at 50 anyos ang mga nakarecover po, no, ng palutang-lutang sa 3 magkakahiwalay na lugar dyan po sa may Bulinaw, Agno at sa may Bani. Tama ba? Agno, Bulinaw. Nakita po nila sa may dalampasigan at agad naman po yung na-report sa mga kinaukulan. Kaya naman agad na tumugon yung ating mga pulis mula sa Bani, Bulinaw at Agno. Katuwang po yung mga representatives mula po yan sa PDEA Region 1
PNP Maritime Group, PNP Drug Enforcement Group, Philippine Navy, Philippine Coast Guard at Department of Justice. Ang lahat po ng nakumpiskang ebidensya ay nasa kustodiya na po ng PIDEA para sa forensic examination, no? At mas malalimang investigasyon. Ang value daw po nito is nasa 1.17 billion pesos. Biruin nyo yan. 1.17 billion pesos. Kaya napakalaking halaga po yan mga kapaborito. At sigurado naman din na malaking kabawasan yan. Pero hindi naman sigurado pa, no, kung yan ba ay daraan o pick upin, no, papunta ng Pangasinan. Hindi natin masasabi yon, ano. Biruin nyo, palutang-lutang dyan. Kung matatandaan po ninyo mga kapaborito, noong mga nakaraang araw mayroon din pong na-recover, no, na ganyan din pong pakete na may naglalaman po ng hinihinalang shabu sa may karagatan ng Zambales. Yun po ay malapit lamang po sa Pangasinan, magkatabi lang yan. At ang value naman nung nakumpiskang hinihinalang shabu, no, yung natagpo ang palutang-lutang din sa bayan ng Zambales, ay nasa halaga ng 1.51 billion pesos. Ang sakit, no? So kung 1.51 billion pesos yung nakuha doon sa Zambales, 1.17 billion pesos naman yung worth ng illegal drugs na nakuha sa Pangasinan. That is a total of 2.68 billion pesos. No, one of the largest na yata ito, no, combined pero yan. At syempre kung yan man ay darating dito sa Pilipinas, malaki pong accomplishment po yan, no? Congratulations kay Pro 1 Regional Director Police General Lou Evangelista at kay PPO Pangasinan Police Provincial Office Provincial Director, no, Colonel Ricardo M. David, ang ating officer in charge ngayon sa Pangasinan. At syempre to the men and women, no, uniformed and non-uniformed men and women ng PNP Bani, Bulinaw, Agno, PIDEA, Coast Guard, no, at sino pa ba? Yung mga tumulong, yung Maritime Group, ayan, at ng Philippine Navy at Department of Justice. No, congratulations po dahil kaming mga magulang, no, tayong mga law-abiding citizen ay natutuwa po dahil at least hindi yan napunta sa masamang kamay. Biruin nyo na lang yan kung mapunta po yan sa masamang loob, di ba? Iikot po yan dito sa Pangasinan. At mamaya hindi nyo alam kapamilya natin yung mabiktima ng mga illegal na droga na yan. At kaya tayo ay taus-puso nagpapasalamat, no? Maging doon sa mga mangingisda mula sa Bulinaw, Anda at Bani, no? Maraming salamat at itinurn over ninyo. Siyempre hindi rin naman nila may bebenta yan, kayo naman. Pagpasalamat natin at may mga mabubuting kalooban ito mga mangingisdang ito. At kahit hirap sa buhay, no, sila po ay nananatiling namumuhay ng malinis at marangal at ayaw nilang gumaan ng buhay. Kung mula naman sa illegal na paraan, hindi nila papayagang ganyan, di ba? Yan ang tinatawag nating integridad mga kapaborito. Knowing to do what is right even when there's no one looking. Diba? Yung tipong mag-isa ka lang, wala naman nakakakita, pwede naman nilang itakbo yan, unti-unti nilang ibenta yan. O kaya humanap sila ng kakuntsaba, pero syempre masakit ang ulo nila dyan. Pwede silang mag-unsihan dyan at may mamatay. Kung ganyan mga illegal na bagay, siyempre mga ididil mo dyan, mga masasamang loob, ano? Mabuti na lamang at may konsensya ito mga mangingisda na ito. And we are truly proud of them, no?
At sila po ay napalaki ng maayos ng kanilang mga magulang at napakagandang legasiya ang iiwan nila sa kanilang pamilya at mga anak, no? At least sana patnubayan po kayo ng Puong May Kapal at dumating din sa inyong buhay ang kaginhawaan. Hindi naman na-describe kung na-discuss kung merong pabuya. Sana mabigyan naman sila ng pabuya, di ba? Itong ating mga marangal na mangingisda, kahit hindi naman sila nag-aabang o naghihintay ng pabuya, I think they deserve, no? Kahit siguro mga, alam niyo yun, yung mga kabuhayan package, diba? Mabigyan sila ng BIPAR ng bangka, motorized bangka, alternative kabuhayan, yung pagtitinapa. Yung mga ganung bagay ba? Hindi yung dole out, no? Nabibigyan mo ng pera kaagad. Hindi yung ganon. Yung syempre yung pangmatagalan, yung sustainable na tulong. Kasi syempre kapag bumabagyo, hindi makakapangisda yung mga kababayan natin. No, kailangan meron silang alternative means of livelihood. Ganon din yung kanilang mga misis. Ganon sana, no? At siguro pag ganito mga panahon na papasok ang habagat, malalaki na ang mga alon sa gitna ng dagat, dyan napapasok sana yung mga akap, diba? Akap, AX, tupad, tama ba? Gayam? No, para deserve nila yan Tapos siyempre yung mga kapitan, bigyan natin sila ng mga yung mga alternative livelihood. At lalo na yung sa mga magtitinapa o kaya ay nagbibilad ng isda, no, yung mga nagpapaaraw. Pag ganitong tag-ulan na, mahina na siyempre ang kita ng mga yan dahil wala ng araw. Kahit bigyan sana sila ng DOST, ng DTI, no, ng mga artificial drying facility ba? 'Di ba? Na lalabas din na masarap yung isda para hindi ka na nagpapa-solar dry, kasi yung traditional na ginagawa natin sa mga dinadaing o kaya mga tuyo, pinapaaraw po yan, very very particular sa pagpapaaraw yung solar drying. Doon lumalabas na yung lasa ng isda Kaya kung ma-replicate yan at magkaroon ng isang makina, parang oven siguro or pugon, na doon na nila ipapatuyo yung isda, magtuloy-tuloy yung hanap buhay nila kahit tag-ulan, di po ba? Kasi kapag tag-ulan, masarap din talagang kumain din ng tuyo na yung mga tinapa. Diyan naman sa may bayan o sa lungsod ng Urdaneta City, meron sila dyan tinapang manok, masarap din yun. Doon ko lang natikman yan sa Urdaneta, yung tinapang manok. At syempre mga kapaborito, meron tayong binabantayang sama ng panahon. Meron pong low pressure area. Itong inilabas po ng Pag-asa kaninang alas 4 ng hapon, June 6, no? Kaninang alas 3 ng hapon, meron pong binabantayang low pressure area o sama ng panahon na namataan sa may layong 340 km east-northeast ng Virac, Catanduanes. At sa ngayon naman ay patuloy tayong naapektuhan ng southwest monsoon dito po sa may western section ng ating bansa. Ang alam ko nga meron pang isang sama ng panahon ang binabantayan din ng Pag-asa. At kailangan maghanda po tayo maigi, no? Nasa loob na po ng area of responsibility ang low pressure area. Pero hindi pa natin masisiguro na 100% ay magiging isang bagyo po ito. Kung naging bagyo ito, ito ang pinakaunang magiging bagyo sa taong 2025, no? Pero base na rin sa Pag-asa, mayroon itong medium chance na maging isang bagyo. Siguro sa mga darating na araw, no, ay makikita natin kung mabubuo nga yan. Meron pang isang binabantayan dito sa may West Philippine Sea.
at mukhang palalakasin niya yung epekto ng habagat po sa atin sa western section ng Pilipinas. Pero ngayon hindi tayo nakaranas ng pag-ulan, ano? Kaya dun sa mga mangingisda, ano, lagi po ninyong antabayanan ang bilin ng Philippine Coast Guard at ng OCD. Baka mamaya ay may gale warning po, no? Merong babala na may malalaking alon po sa karagatan at bawal po kayong lumayag pag may mga gale warning. Yung iba naman kasi naaabutan na po ng gale warning sa dagat at sa kamasamaang palad malalaki kasi mga alon diyan, ano? Maabot nga ng lampas ng nyog. Ang laki ng mga alon po diyan kung alam nyo lang. Pag hinampas po yung mga fishing vessel ng mga ganyang kalalaking alon, sigurado pong masisira, no? Dahil puro kahoy lang naman po yung mga fishing boats ng ating mga kapaborito dito sa may Pangasinan. Kaya lagi pong makinig sa mga abiso ng OCD at ng Pag-asa at ng Philippine Coast Guard para kayo po ay well guided at maiwasan natin ng sakuna. Ayun ha, at least, no, ma-warningan po kayo mga kapaborito. Kaya dun sa mga nandiyan, yung mga nakikinig pa sa atin, kung may mga nakikita kayong kahina-hinalang bagay sa mga dagat, no, kaagad po ninyong pagbigay alam sa mga kinaukulan sa PNP, lalo na andyan din naman ang PIDEA, andyan din ang Philippine Coast Guard at PNP Maritime. Kaya lagi naman silang pwedeng mag-extend ng tulong po sa inyo. Huwag kayong matakot, no? Oy, kapapasok lamang po, meron tayong thunderstorm advisory number 5. No, posible pong makaranas ng pag-uulan, malakas na pag-uulan. Diyan po sa may bayan ng San Manuel, Sison, Binalonan, Balungao, Rosales, San Carlos City, Malasiqui, Bugalyon at Alaminos City. Kabilang na rin ang Sual, Pangasinan. No, so kalat-kalat yung pag-uulan na mararanasan po. Sana wag munang umulan sa Dagupan, takakakarwash labat. The curse daw yan eh. Car wash curse, sabi ni Bumbu Mochabe, ang ating birthday boy. Nakapagpa-enroll na ba ang lahat? Mukhang next week, no, start na po ng enrollment period. At June 9 sa pampubliko mga paaralan. At holiday po ulit sa June 12. Siyempre, isi-celebrate natin yung ating Independence Day. Araw ng Kalayaan po, no? June 12 po yan, araw ng Huwebes, wala pong pasok. Kaya kailangan syempre yung mga millennials, Gen Zs, dapat bigyan nyo rin ng halaga yung araw ng kalayaan po natin, ano. Hindi natin may enjoy yung tinatamasa nating independence ngayon kung hindi dahil sa mga pagsasakripisyo ng mga nauna sa atin. At malaking sakripisyo yan dahil buhay po ang kanilang inalay para lang po ma-enjoy natin, no, yung inyong mga kape-kape dyan at mga milk tea. Buhay, dugo ang inialay para lang dyan. Kaya nitong June 12 mga kapaborito, kahit isang minutong silence lang siguro, at kahit ipagdasal lang natin yung mga bayani, mga Pilipinong nag-alay ng kanilang mga buhay para sa ating kasarinlan. Oras natin 5:31 in the afternoon. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. Ako si General Nicolas Torre III na itinalaga sa katungkulan bilang Chief of the Philippine National Police. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM.
Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Ang tatay dapat pinagtatanggol ka. Ang tatay dapat naintindihan ka. Ang tatay dapat pinalalaya ka. Ang tatay mo dapat mahalin mo. Dahil marami man sila dito sa mundo, nag-iisa lang ang tatay mo. Happy Father's Day, mga kapaborito naming tatay. Mula sa inyong paboritong himpilan ng radyo, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Malugod na pagbati namin sa mga huwaran na haligi ng tahanan. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte. Paborito. Bacayao Sur. Paborito. Barangay 1. Paborito. Barangay 2. Paborito. Barangay 4. Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang araw Pangasinan. Muli po nagbabalik ang programang API. Aligwas Pangasinan Ilocano. Siyempre kasama niyo pa rin po ako ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. At kasama pa rin natin sa ating technical control ang aking co-pilot ngayong araw, sound engineer Nixon Dagal. Santos ang araw at si kayo namin. Kayo pa rin po ay nakatutok sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. At syempre bago ang lahat,
Makinig. Siyempre, watch out for the reopening ng Abasti Tapwak. Ngayon po yan. Ay, kahapon pala. Kahapon ba? Oo, kahapon ha. Bukas na po yan, kaya pumunta lang po kayo sa second floor ng Metrobank near Lyceum Northwestern University. At syempre, patok na patok ang kanilang promo kahapon. No? Buy one, take one po yan kahapon. Sana maulit-ulit, no? Wala na kayong hahanapin pa. Yan na ang pinakamasarap na mga milk tea. Yung kanilang matcha. Come one, come all. Bitbitin nyo na ang buong barkada at tumambay na sa Abasti Tapwak. Second floor ng Metrobank. Tabi lamang po yan ng Magbul Shawarma at ng Lyceum Northwestern University. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat nyo pong malaman ngayong araw ng Biyernes. Pangulong Bongbong Marcos Jr. inulunsad ang Pamilya Pass 1+3 promo para sa mga linya ng tren sa Metro Manila. Secretary John Vic Rimulya sinabing tigilan na ang pagsisisihan sa pagitan ng DOJ at ng PNP. Headlines muna, kuya! Na-excite si Canixon. Nasa na tayo? PBBM ipinahinto ang EDSA Rebuild Project. DILG may habilin sa mga LGU. Maghanda na raw para sa panahon ng habagat. At DOH, balik muna sa akin, kuya. Single cam muna. Cam, relax lang, relax. Sa akin. Yan. Headlines muna tayo, Kuya Nixon. DOH, tiniyak na may sapat na supply ng libreng antiretroviral drugs para sa HIV. Enrollment period sa mga public schools magsisimula na sa June 9. At sa ating balitang pampalakasan, Pacers nakuha ang finals Game 1 sa dikitang laban kontra Oklahoma Thunder. Ito na, narito na ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong Biyernes. Inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pamilya Pass 1+3 promo para sa mga linya ng tren sa Metro Manila, kung saan tuwing linggo ang isang nagbabayad na pasahero ay maaaring magdala ng hanggang 3 miyembro ng pamilya ng libre. Saklaw po ng programa ang MRT 3 at LRT Lines 1 and 2 na nagsimula po noong June 1 at tatagal po yan sa huling Sunday ng 2028. Layunin po na inisyatibo na ito na mapagaan ang gastusin sa transportasyon at hikayatin ang mas madalas na pagsama-sama ng pamilya. Binanggit po ni Pangulong Marcos Jr. na ang linggo ay tradisyonal na araw ng pagtutok sa pamilya, kaya nais nilang bigyang pagkakataon ang mas maraming Pilipino na makapag-bonding nang hindi iniisip ang pamasahe. Sa ilalim ng promo, ang isang nagbabayad na pasahero ay maaaring magdala ng 3 miyembro ng pamilya o kasamahan ng libre. Kasama sa mga maaaring makinabang ang magulang at anak, lolo at lola, kasama po ang apo, magkapatid, tiyuhin, tiyahin, tagapangalaga at may mga iba pa kasama nyo. Inihayag ng kalihim ng transportasyon ni si Secretary Vince Dizon na patuloy ang pagsisikap ng gobyerno na gawing mas abot kaya at madali ang pampublikong transportasyon para sa lahat po ng Pilipino. Pinangunahan ng unang pamilya ang paglulunsad ng programa sa may GMA Kamuning Station sa Quezon City. Ang programang ito ay bahagi ng Bagong Pilipinas Campaign na naglalayong bigyang diin
ang kahalagahan ng oras ng pamilya habang tinutugunan ang mga hamon sa pampublikong transportasyon. Siyempre, tuwing Sunday po yan, hanggang sa last Sunday ng 2028 ay libre po. 1+3 promo. Importante yan, kasi tuwing Sunday, nagsasama-sama ang pamilya. Malaking katipiran din po yan kung 4 po kayo ay makakalibre, dyan sa MRT3, LRT1 and 2 lines. At syempre marami sa atin po ang pumapasyal po sa kanilang mga anak na nag-aaral sa kolehiyo. Ayan, alamin nyo na yan. Malaking pakinabang po yan, malaking tipid din sa inyong mga anak. Para kung mamamasyal kayo sa kanilang mga dormitoryo, check nyo yung mga anak po ninyo sa Metro Manila, ay hindi na po mabigat sa bulsa, mga kapaborito. Kaya maraming salamat at merong mga ganyang promo. Lahat pwede. Lolo, lola, tito, tita, mga barkada. Basta makita natin na mga pamilya ay sama-samang nag-e-enjoy, di ba? Masaya tayo. Sa iba pang balita, mariing binigyang diin ni Department of Interior and Local Government DILG Secretary John Vic Rimulya noong Martes ang pangangailangang tuldukan na ang paulit-ulit na pagsisisihan sa pagitan ng mga alagad ng batas at ng mga piskal. Hinimok ng ating secretary ang mas matibay na pagtutulungan sa pagitan po ng Philippine National Police at ng Department of Justice. Sabi niya, sa pagkakataong ito, titigil na yan ayon kay Secretary Rimulya. Sabay-sabay daw na kailangan matuto at sabay-sabay na magwawagi kung sabay-sabay na magsasanay at magtutulungan. Diba? Sinabi pa sa kanyang talumpati sa paglagda ng panunumpa ng katapatan sa Training and Educational Program for DOJ Prosecutors and Law Enforcement Agents o TEPLEA 2025 sa may DOJ sa Metro Manila. Sinabi po ni Secretary John Vic Rimulya na ang hakbang na ito ay sumisimbolo sa isang bagong kabanata sa ugnayan ng mga ahensya sa sektor ng hustisya. Ang TEPLEA 2025 naman ay isang pambansang pagsasanay na naglalayong palakasin ang koordinasyon at profesionalismo sa mga ahensya na nagpapatupad ng batas at mga tanggapan ng piskalya. Kasama sa unang batch nito ang 100 tauhan mula sa PNP, DOJ, NBI, PIDEA at Philippine Coast Guard. Pinuna rin ng kalihim ng DILG ang kawalang tiwala ng publiko na anyay pinalala ng hindi pagkakabalita sa mga positibong nagagawa ng mga institusyon ng hustisya at ng mga nagpapatupad nito. Dumalo rin sa nasabing pagtitipon sina Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, ang nakatatandang kapatid ni Secretary John Vic Rimulya, sila NBI Director Judge Jaime Santiago, PNP Chief Police General Nicolas Torre III, PCG Vice Admiral Edgar Ibanez, DOTR Assistant Secretary Dioscoro Reyes at PIDEA Deputy Director General Israel Ephraim Dixon. Siyempre, ito na ang simula ng bagong kabanata, yung mahigpit na pagtutulungan ng ating mga enforcement agencies at ng prosecution para makamit siyempre ang hustisya at maging efficient yung pag-deliver, yung pag-implement ng mga batas. At masigurong lahat po ng nasasakdal ay mabibigyan ng patas na trial at mabibigyan din ng pagkilala ang lahat ng pinagpaguran ng law enforcement agencies sa ating bansa. Samantala mga kapaborito, pinag-utos po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pansamantalang paghinto ng kontrobersyal na EDSA Rebuild Project upang bigyang daan ang masusing pag-aaral at paghanap ng mas angkop at makataong solusyon para sa publiko. Layon po ng direktiba na inihayag ng Malacanang na siguraduhin ang minimal na abala sa mga commuter at motorista habang tinutukoy ng pamahalaan ang mas epektibong paraan ng rehabilitasyon ng pinakaabalang kalsada sa Pilipinas.
Ang EDSA Rebuild Project na sinimulan sa ilalim ng nakaraang administrasyon ay humarap sa matinding batikos dahil sa umano'y kawalan ng komprehensibong pagpaplano at potensyal nitong palalain ang problema sa trapiko sa kasalukuyan ng masikip na highway. Nagpahayag din ng pagkabahala hinggil sa epekto ng proyekto sa pampublikong transportasyon, mga negosyo at sa pang-araw-araw na buhay ng milyong-milyong Pilipino na dumadaan sa EDSA. Binibigyan din ng desisyon ni Pangulong Marcos Jr. ang pagtatalaga ng kanyang administrasyon sa pagbibigay prioridad sa kapakanan ng publiko at sa pagtiyak na ang mga proyekto sa pagpapaunlad ng infrastruktura ay masusing pinaplano at isinasagawa na may minimal na negative effect. Sinabi ng palasyo na iba't ibang ahensya ng gobyerno kabilang ang DPWH, Department of Transportation, ang aatasang muling suriin ng saklaw, timeline at mga alternatibong pamamaraan ng proyekto. Ang paghinto po na ito ay inaasang magbibigay daan naman sa komprehensibong konsultasyon sa mga stakeholders, kabilang po ang mga commuters, transport groups at urban planners upang makahanap ng solusyon na tunay na magsisilbi sa pinakamabuting interes po ng sambayan ng Pilipino. Inaasahan ang karagdagang anunsyo hinggil sa kinakaharap ng proyekto matapos makumpleto ang pagsusuri. So yan po ay applicable hindi lang sa EDSA. At sa lahat po dapat ng mga isinasagawang infrastructure sa buong Pilipinas, lalo na dito sa Pangasinan at Dagupan City, masusi po dapat pinag-aaralan, kinakausap ang mga commuter, ang publiko, kung ito ba ay may matinding epekto sa kanilang pagninegosyo, pag-aaral at sa kanilang mga pang-araw-araw na hanap buhay, di ba? Importante po 'yun dahil sila yung maapektuhan, no? At gaya dito sa Dagupan City, halos nasa 90% na rin patapos siguro ito. No? At makikita na rin natin kung ano yung epekto ng pagtataas ng mga kalsada sa Dagupan City. Lalo ngayong tag-ulan na. No? Kung naging epektibo ba ang solusyon na ito. Kasi ayon naman sa DPWH, yan naman yung numero unong purpose ng kalsada. Ang concern ng DPWH, ang kalsada ay dapat pong madaanan. At nakita rin namin, nag-adapt na rin yung mga business establishment sa Dagupan. Nagtaasa na rin po sila at hindi na rin talaga maikakatwa, no? Na talagang bumababa at pumapasok na yung tubig galing sa ilog at galing sa dagat dahil sa high tide. Itaas man o hindi, talagang pumapasok na yan, no? At ang entry syempre ng tubig dyan sa mga drainage. At sana ay maging effective yung mga ginagawang drainage system sa Dagupan City para hindi na po tayo makaranas ng mga pagbabaha, no? Bunsod ng high tide at ng mga pag-uulan. Sa iba pang balita, alinsunod naman po sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nawagan ang Department of Interior and Local Government, ang DILG, sa mga lokal na unit ng pamahalaan o LGU na maghanda na, no, para sa epekto ng Southwest Monsoon o habagat, kasunod po ng deklarasyon ng Pag-asa sa pagsisimula nito. Sa isang memorandum circular, hinimok ng DILG ang mga LGU na magpatupad ng mga proactive na hakbang na nakabatay po sa mga protocol ng Operation Listo para sa mga panganib na dulot ng hydrometeorological upang mabawasan ang mga peligro sa buhay, ari-arian at lokal na ekonomiya. Inatasan ng mga LGU na tiyakin ang pagiging operational ng kanilang mga Emergency Operation Center. Dapat naging handa yan. Ito dapat ay may sapat na tauhan, kagamitan at activated lahat ng local incident management teams na sinanay sa Incident Command System. Dapat ding tukuyin at ihanda ang mga lokal na pamahalaan ang mga structurally sound evacuation centers, no? Siyempre dapat yung mabubuhay ka din na hindi yung babagsak yung evacuation center, no? Marami kasi evacuation center may mga lumang schools na rin dyan, no? Dapat hindi na yun gamitin. At pinapayuhan din ng mga LGU na baguhin ang kanilang mga contingency at action plan
Batay po sa mga lokal na pagtataas ng mga lugar na madalas bahain, makaranas ng storm surges at pagguho ng lupa o yung soil erosion. Dapat sila umano magsagawa ng mga simulation drills at community exercises upang subukan ang mga pamamaraan ng pagtugon at evacuation. Pinaalalahan ng DILG ang mga LGU na mahigpit na ipatupad ang no-build zones sa mga lugar na may mataas na peligro at tiyakin na ang mga serbisyong pang-emergency at supply chain ay mananatiling operational sa panahon ng matinding lagay ng panahon o kalamidad. Ang Operation Listo po ay ang pangunahing programa ng DILG sa paghahanda sa sakuna na nagtataguyod ng isang whole-of-government approach para sa matatag na lokal na pamamahala. Eto nga, no, nakikita natin may mga mamumuong bagyo in a matter of days. No? Sana hindi na nga. Kaya dapat nagpre-prepare na po tayo. Alam nyo naman tayo dito din sa Pangasinan, sa Dagupan City, naging resilient na tayo dahil taon-taon naman ay dinadaanan tayo ng bagyo. At bukod sa bagyo, nakararanas pa tayo ng high tide. Ano? Kaya halos hindi naman siguro sa eksperto na po tayo. Alam na natin kung paano na tayo mag-a-adapt. No? Pero syempre yung resiliency minsan hindi magandang pakinggan yan. No, parang tipong okay na tayo na kahit nababaha. Pero kailangan po dyan maging proactive gaya nga ng sinabi ng DILG, no, at hanapan ng solusyon, no, at kung paano ma-mitigate yung impact ng mga kalamidad tulad ng pagbabaha, no, at mga soil erosion ang tawag doon, landslide, yung mga yan, no, para mabilis din naman makarecover. At nandyan din naman ang iba't ibang ahensya para magbigay ng tulong. Nakaantabay po sila tulad ng DSWD. At yung mga ahensya sa ilalim ng DILG, ang PCG, ang BFP at PNP ay lagi naman pong nakahanda, no, para tulungan ang mga LGUs just in case po na magkaroon ng evacuation, no, at magkaroon ng peace and order sa mga centers. Samantala mga kapaborito, tiniyak naman ng DOH na may sapat na supply ng libreng gamot para malunasan ng Human Immunodeficiency Virus o HIV at testing kits. Ito ang pagtitiyak po ni Health Secretary Ted Herbosa matapos irekomenda ng kagawaran ng pagdedeklara sa HIV bilang National Health Emergency. Makaraang manguna ang Pilipinas na may pinakamataas na bagong kaso ng HIV sa Western Pacific Region. O pakinggan nyo to ha, yung mga kabataan. At ayon sa kalihim sa kanyang pagbisita sa San Lorenzo o San Lazaro Hospital na isang major government-run treatment hub para sa people living with HIV, kompleto ang kanilang supply para sa antiretroviral drugs. Anya, binibigyan na ng 3 bawang o buwang supply ang isang pasyente kapag nagtutungo sa ospital at muling sinusuplayan ng ARV treatment kada 3 buwan. Binigyang din ng DOH Chief na libre ang gamot na binabayaran ng Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth. Ang mga HIV self-test kits naman ay maaaring mabili sa mga butika sa bansa. Subalit nilinaw ni Secretary Herbosa na ang mga nag-take ng HIV test ay kailangan pa rin po ng confirmatory test sa treatment hubs. Ayan ha, kaya kung kayo po ay nag-i-engage sa same-sex, no, o kaya ay may multi-partners, I think it's about time na you have to get yourself checked. At mahirap yung ganito, no? Number 1 tayo, Pilipinas, sa Western Pacific Region sa may pinakamataas na HIV. Siyempre, wag na tayo magsisihan, no? Yung marami tayong nababasa, kesyo, well, isa na yan, no? Yung mga exposures ng mga tao sa mga materyales na malalaswa, no? Kailangan i-check natin yung sarili din natin, ano? At bawas-bawasan dahil naging readily available na sa mga tao through their cell phones, smartphones, yung mga materials na ganyan tulad ng porn, no? Sa atin naman balitang pampalakasan, nakuha na po ng Indiana Pacers ang buena manong panalo sa Game 1 ng NBA Finals kontra sa Oklahoma City Thunder sa score na 111-110. Napakahigpit.
Ang dikitang pagharap ay ginanap sa Paycom Center sa Oklahoma City at nagmistulang isang dramatic comeback para sa Pacers. Si Tyrese Haliburton ang naging bayani ng laro matapos ang kanyang game-winning jump shot na may 0.3 seconds na lang ang natitira sa time clock. Ay, naku! Ang Thunder na siyang top seed sa playoffs ay may 15-point lead sa ika-4 na quarter, ngunit nagawang baliktarin ito ng Pacers sa huling bahagi ng laban. Si Pascal Siakam at Miles Turner naman ay nagbigay rin ng mahalagang kontribusyon sa panalo ng Indiana Pacers. Sa labang ito ay nagmistulang sampal at malaking hamon sa Thunder, lalo na sa home court nila naganap ang Game 1 ng NBA Finals. Congratulations sa mga fans! Ayan, mga kapaborito, ang mga nakalap nating balita ngayong araw, ha? Again, no? Yung HIV, yung Human Immunodeficiency Virus, ay isang sexually transmitted disease. So, matuto tayong mag-abstain, matuto tayong mag-practice ng safe sex. Okay? Kung kayo po ay mahilig, no, gumamit po kayo ng proteksyon para maproteksyonan nyo ang inyong partner, ang inyong sarili. Intindihin po natin at syempre hindi naman natin kailangan pandirihan ng mga taong may HIV, although hindi natin dinidiscuss kung ano yung mga pangalan, personalidad, di ba? Huwag po natin silang pandirihan. At syempre sila po ay biktima rin ng mga circumstances, no? Bagkus ay tulungan po natin sila, okay? Yan po ay naitatransmit through sexual intercourse po, ha. Hindi yung pag nahawakan nyo sila ay mahahawa po kayo, hindi po. At syempre kailangan suportahan po natin, lalo kung meron po kayong mga kaibigan na may pinagdaraanan na tulad nitong sakit na HIV. HIV could lead to AIDS, acquired immunodeficiency syndrome. At sa mga panahon po ngayon, no, sa modernong medisina at teknolohiya, ay meron naman na pong mga gamot, no? At kinakailangan lang po ay maging mapanuri kayo at maaga po ninyong ma-detect kung kayo po ay merong HIV. If you practice yung mga hindi safe na pagtatalik, kung kayo po ay kandidato, meron po mga test kits. Pero para ma-sure lang, no, kayo po ay pumunta sa mga center para sa mga confirmatory test para masiguro at kayo po ay mabigyan ng tamang gamutan, no, para po malabanan ang HIV. Okay? Oras po natin ay mag-aalas 6 na rin po ng gabi. Maya-maya lamang po ay magdarasal na rin po tayo ng Angelus. At syempre, itong darating na weekend, no, magnilay-nilay tayo, mag-prepare tayo dahil meron pong sama ng panahon. No, tignan po natin yung ating mga bubong, bisitahin natin yung mga yan, yung mga gulong-gulong, mga bote, itaob po natin para maiwasan din natin yung iba pang problema gaya ng pagkalat ng dengue fever, okay? Yung mga lamok po, yan po ay nangangagat na may dalang dengue. Dati po ay halos yung mga bata lang yung nagiging biktima. Ngayon, all ages na, no? Virus din po yan. At syempre, wala pa rin po, ha? Wala pa rin confirmed Mpox o monkeypox sa Pangasinan. Ayan po ay ayon sa DOH at sa Region 1 Medical Center. Oras natin, alas 6 na po ng gabi. Papaalam na po tayo, ha? Sa Lunes po, June 9. Baka matraffic dahil start na rin po ng enrollment, no? Magprepara na rin po kayo maaga. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas Pangasinan Ilocano Reload. Nagsasabing maraming salamat, magandang gabi at happy weekend, kapaborito! Kapaborito, Angelos la. Alas 6 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Magandang gabi.